So, what's up mga kabarks? So, bakit sa... bakit sa mong vlog guys? Ng part 2 ni sa bukid-bukid. Na bukid-bukid. Kana, ang kauban, aman. Oh, ano si mong ka? Di, mukha na ba? Aslum di kayo. Mukha na, tolo. Hindi, mga guys, kita mo. Guwapo na mo. Subscribe po mo, kita mo guys. Basta kita mo guys. Nanguha may kakao o baw lang makakuha pa may kuan santol. Mura word no. Mura di. Igagaw na ko ni guys si Edward. Mura di. O gawon ka ba non duha tulo mi kabok si Kian o si Edward. Siya man ang sweeto ni sa gada sa untang. Aman. Ano? No. You know that the way? Mukha ni Mark. Magpupu ka? Nala, magpupu sila. Dagan. Bye-bye, Kian. Bye-bye, Kian. See you in the next vlog. Bitaw. Tura. Dito, ikatas. Wait siya. Ha, lang. That's it? Hinatasan kayo. Ano? Ay, ako lang. Uy lang. Mabunalan pa sa itong laylaw. Law. Laya, gigkatanaw sa nahukuya kay kasi mahagbo ka tungod sa akong kadaghan sa abs. Tungkol ka lang. Wait, so diha. Nagalan na akong jokes. Oy, oh my God! So may Asa pa man, boss? Ay, abukado, boss. Abukado, boss. Basinan na, boss. Okay, boss. Okay, boss. Okay, kaya, boss. Pop. Kanang, sorry guys, so, pwede yung lingasang kamera, pasaylami, kay cellphone pa man ang magigamit. Kanang, tiwasan pa niya. Umara ni guys, so, tiwasan ninyo ang vlog, o like, subscribe, and share. Ginabrihan lang yan, alagay. Isod na diha? Isod yan. Ha? Ikaw, tig-bet-bet. Da, sorry. Yan, kare. Awa ko lang tig-bet-bet, ko kamera yan. Dili, ako ro. Kailan ako kaisog. Nga napog ka, bukaton na din. Hindi ko kaya. Apel! Alay, so ano yun? Di ating takas ba nito? Bito, gliso na, yung muna nag-coffee. Whoops, so nila ni taman guys, kay kana, gabaw na mo, diba sunon pa, ano ni taman kay, tanawan ninyo ang episode 2 sa Kakao Adventure. Taywasara ninyo kay para makakuan mo guys, maka-tanaw dyan mo full, kay dili magod makuan guys, kanang itong ma-on bitaw, kay dili ma-post kay 10 hours magod ditaman, taas ra kayo, so 3 hours na lang guys. Muna lang among gibuhat, among episode ang Kakao Adventure. Muna na guys, tiwasan nyo ang part 2. Bye guys. Like and share guys, sit down notifications bell o like, subscribe. Bye guys, marami. Bye bye. Next episode.